Ayan. Yan si John Victor nung 1 year old. Ilang taon na po si John Vic, no? 29. 29 na. Okay lang po yan. Kaya lang pag wag lang lagnatin naman siya kasi tissue. Pag maaga na akong nagising niyan. Tapos na akong almusal niyan. Tapos tapos niya mag-almusal, ma-CR na siya. Bubuhatin ko na yan dyan sa banyo. Tapos pag naliligo na rin ako. May tapos papasok na ako. Pag tanghali naman, uuwi naman ako dito kasi pakakainin ko naman siya. Kasi hindi naman yan pwede, ma'am, hindi siya marunong kumain na mag-isa. Dapat ako talaga, yung kamay niya, mga matigas baga. Pero, pag hapon naman na papasok akong 2:00, iniiwanan ko na lang ng tinapay, tapos may titimpla ako dyan na inumin niya. Pag malamig na, may straw, inaano niya. So, bali, naiiwan mo po siya mag-isa? Oo, naiiwan ko. Kasi kailangan mo siyang iwanan. Siyempre, kung pag may sulo, makain kami. Minsan, nag-aano na lang ako. Dadasal na lang ako na sana. Sabi ko nga, sana surtin tayo sa luto. Minsan nagtataya din ako sa luto. Para sabi ko siyempre, nagkakaedad na ako. 54 na ako. Gusto ko yung pag halimbawa nag-60 na baga, diba? Gusto ko dito na lang ako sa bahay man. Mahirap. Kinakaya ko. Sige, ma'am. Sabi ko, hanggat kaya ko pa. Hanggat buhay, kaya ko pa siya. Minsan, siya, cellphone. Pinapatong niya dyan. Naglalaro din siya. Dito lang siya dyan lang sa wheelchair. Nakaupo siya dyan. Tapos minsan, talaga siya dyan sa naglalaro. Marunong po siya mag-cellphone. Oo, marunong. Nakakatulong din itong tindahan na ito. Minsan talaga mahina ang benta. Pero, enjoy man si John Vic na Tapos minsan, talagang pag baga siya, halimbawa may bumibili, tinitingnan niya lang, tapos sinasabi niya sa akin, yan, may lista ngayon, ganyan. Ang hiling ko lang sa kanya, kasi ganyan na siya. Gusto ko, wag na siyang makaranas pa ng iba pang sakit. Kasi, tingnan mo naman, mula pagkabata, nakakulong na siya baga sa wheelchair. Madagdagan pa. Ito ba, minsan ginagalaw ko dong sa kasi pag mag-iihi siya, minsan hindi na ng paa niya, inaano ko dito sa likod. Kaya tinutulak ko. Kaya tingnan mo. Ilang taon na po yung wheelchair sa inyo, ma'am? Siguro ko 2 na ining taon. Kasi palagi siyang nagpapalit. Kasi ang bigat niya. Ginalagyan ko nga dito ito. Kasi ito baga, mas lalong mabigat kasi. Kaya yung kapatid ko, nilagyan itong plywood. Para hindi Kasi ang bigat niya na. Mahal ko yan, ma'am. Kasi kahit, at kung minsan matigas ang ulo niyan, pero hindi ko yan, galing yan sa akin. Kahit ganyan yan, hanggat kaya ko pa, hanggat buhay, kaya ko pa siya. Kasama natin ngayon, partner, si Marivic Serdeno, ang ina ni Victor na 29 na taon nang lumalaban sa sakit na cerebral palsy. Ano po yung nararamdaman niyo po, nanay, ngayon na naandito po kayo at nakakausap po kami? Nagpapasalamat po ako, ma'am, kasi nabigyan ng bagong wheelchair ang anak ko. Tapos sabi ko nga sa anak ko, dapat maugma, masaya palagi siya. Ang hiling ko lang sa kanya, ma'am,
wag nang magkasakit. Maganda pong kahilingan yun dahil despite na meron na po siya ngayong pinagdadaan ng sakit, itong ang sitwasyon niya, pero ang hiling niyo po, wag na dagdagan Opo. yung kanyang nararamdaman na sakit ngayon. Bilang isa pong solo parent, kumusta po yung pang-araw-araw mo pong hanap buhay? Inaasikaso niyo pa po itong anak po ninyo. So, kumusta naman po? Mahirap, ma'am. Kaya lang talagang kakayanin. Kasi wala naman siyang kakayahan na mag-ano baga. Kaya kahit nahihirapan talaga ako, ma'am, okay lang. Pag nakikita ko siyang ganun, masayang-masaya na ako kasi kahit papano, nakakatulong sa kanya yung cellphone na nalilibang siya sa Opo, sarili niya. ayun. Doon sa loob Araw-araw. ng bahay, may tindahan man din na ibinigay ko sa kanya. Tapos, sabi nga sa akin kanina, mapunta ka nga doon. Maghingi ka ng dagdag puhunan. So, nakakapagsalita po itong si Victor. At Kaya lang mahihain lang talaga siya. Nababanggit niyo, Nay, na nagbabantay po siya ng tindahan. Opo. Marunong po talaga siya. Paano yung pagsukli? Paano? Hindi, tinitingnan niya, lilalagay doon sa mesa. Okay. Tapos tinitingnan niya, tapos may mga lista-listahan doon. Pagkagaling ko sa trabaho, masabi na yan sa akin, Ma, may lista dyan sa mga pinsan niya. Nagsusulat din po siya? Hindi, kung nagbibili, tsaka nag-uutang sa kanya. Siya na mismo. Oo, Sila mismo ang nagsusulat. nagsusulat. Tapos tinitingnan niya lang Marunong po siya magbasa? Opo, kasi ka-grade 6 yun doon sa amin. Pag galing ko sa trabaho, may benta na doon siya. Opo, nasa magkano naman ang nabibenta? Kung minsan, may na talaga. Kung minsan may 300. Ay, malaking bagay na, ano Opo. po, Nay? May mga kapatid naman akong pinapatingnan ko sa kanya. Ngayon, Nanay, na andito po kayo dahil eto sa munting kahilingan po ninyo ang magkaroon po ng bagong wheelchair, eto pong si Victor. Dahil dyan, Nanay, eto, para sagutin ang inyo pong munting hiling para sa inyo pong anak, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, ano po yung naghihintay na sorpresa para po kay Nanay Marivic para sa kanyang anak na si Victor? Nanay Marivic, alam naman po namin na hindi madali po ang pinagdadaanan nyo. Pinapakinggan ko po kayo yung kwento ninyo tungkol sa inyong anak kay Victor, yung sakripisyo nyo po at talagang nakakaantig po ng damdamin. Saludo po kami sa sakripisyo at pagmamahal na ginagawa nyo sa inyong anak. Sa mga sinasabi nyo po talagang kumukurot ang aming puso. Kaya nandito po ang Ako Bicol Party List at ibibigay na po sa inyo yung inyong munting hiling, ang wheelchair. Ayun po. Yan po ay sumisimbolo po yan ng pagkalinga at suporta po ng Ako Bicol po sa inyo bilang mapagmahal na ina kay Victor. At syempre pa, para maging magaan din ang buhay ni Victor sa araw-araw, magagamit niya yan. At alam nyo ba, Nanay Marivic, isa po kayong inspirasyon sa aming lahat at sa ating komunidad dahil bibihira, Dires, ang nanay na sobrang nagsasakripisyo, di ba? Yung bago muna yung sarili, yung Tama. anak. Kumbaga, isusubo na lang niya sa anak niya na ibibigay. Kaya, alam nyo, ang swerte-swerte na ang anak nyo dahil may nanay po siyang napakasipag, napakamapagmahal. Siyempre pa yung kagustuhan niya na maalagaan ng mabuti yung kanyang anak. So, ayan na po. Yung inyo pong munting kahilingan ay may sakatuparan na po dahil sa Ako Bicol Party List. Sa ating mga kababayan na gusto rin na magkaroon ng wheelchair mula sa Ako Bicol Party, ano yung mga requirements para mapasali sila or mapabilang sila sa mabibigyan nito? Nakailan na tayong nagbigay sa mga munting hiling, talagang naisa sa katuparan yung kanilang mga hiling. Kailangan po, meron po kayong request, naka-address po yan kay Congressman Pido Garbin. Pangalawa po, kinakailangan po na may medical certificate na nakalagay po doon na kailangan talaga ng wheelchair. Pangatlo, ay meron din po kayong certificate of indigency. At pang-apat po, picture din para ma-visualize ng ating mga staff at saka yung ating mga coordinator na kung anong klaseng wheelchair ang ibibigay, kung anong size. Hindi common hindi nakakapaglakad ay wheelchair agad ang kasagutan. Tama. Marami po tayong mga assistive devices katulad po ng tungkod, saklay at saka yung walker. Kaya po kinakailangan ina-assess pa din. Ang wheelchair talaga, pinaka-purpose po niyan ay magamit siya, makapasyal,
makakagalaw sa bahay nila, makapaghugas, o kung ano man o kaya yung mga nagtatrabaho, nag-aaral. Ayan, ipasok na natin ang bagong wheelchair para kay Victor. Ayan. Eto nanay, hawakan nyo na po ang wheelchair para kay Victor. Yan. Inikot na ni nanay. Ang saya ko kasi mababagyaw na ano naman yung wheelchair ng anak ko. Mapapalitan na. Apo. Kaya thank you very much po. Opo, at maliban dyan, ma'am, sa libreng wheelchair, tanggapin nyo rin po itong 10 kilong bigas at Kabaro Coffee, ang kaping gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa at swak sa bulsa ng masa. Yun! Hindi lang wheelchair, nanay. Sana si JB, gagaya ng ang sinabi ko, sana, wag na po siyang magkaroon po ng ibang sakit. Opo. Salamat po sa inyong lahat. Tapos, talagang masayang-masaya ako, ma'am. Thank you po.